Mga higala, kumusta? May buntag Priscilla o Kuya Cards o kanima Senador Manny. Tawagan na lang ko ninyo ngan nga Sheila. Nga taga Bunawan ng siyudad sa Davao. Timing mo Sheila ang pangalan ha. Ate Pres, panood ko sa pagtukar sa awit nga nag-uluhan ang boyfriend kong Badoy. Akala ko ang boyfriend kong Budoy. Mahilig sa disco. Lagi sa disco. Lahat ng Sabado. And when the kids go dancing na, lagi pa siyang nauuna. At ang sayaw pala niya ay mas puti. Ay, ganahan ko sa awit nga gipangayo sa tong letter sender. Mas puti nga ito. si Sheila. Nga taga Bunawan. Nga taga Bunawan. Bakit pala Ate Pres na may mahinumduman ka dyan sa... Ganahan ko kay Ano? kaning maong sonata ni Cinderella. Ay, Cinderella pala yan. Oo, nindot niyang album. Mm. Katong sa aking pag-iisa. Ay, maganda yan. Oo. Favorite ko yan. Bato sa buhangin. Ay, naku, maganda yan. Oo, nindot ni. Oh, bato Yan. sa Bato sa buhangin. buhangin ha. Oo. Oh, paano kantahin niya Ate Pres? Ang bato. Kahirap unawain bawat sandali. Ay oo. Ayan pala. Magmahal hanggang ngiti. Wala siya yung mga kanta. Oh, di Oo. Sige daw, larga ta sa tong sender Ate Pres. Asa naman to? Dali talapit. O, diyan na. Dili na ko maglangan para Priscilla. Ang akong boyfriend, ang akong problema, Ate Pres. Ang ako manggong uyab, nga badoy kaayo, labi na sa iyang style sa pamanit. Wadyo ko- Panamit? Pamanit! Di ka ano kung palit gabi. Wadyo ko kaangay Priscilla. Pamanit. Pamanit! Karaan kayo yung style, mura diya sa panahon ni Ernie Baron. Yung akong uyab. Maputos manggod ang Maputos manggod ko. maputos manggod kog kansyaw Ate Pres ako mga higala kay matod pa nila dami bagay ang may bawl sa di Di daw me. Di daw may di dami bagay. bagay ani Ano? ako ang uyab Tungod? tungod kay ako modern Pilipina. Filipina. Unya ang akong uyab murag salin sa gera. Ay, pastinan Priscilla tambagi ko. Salin sa gira. So laktod nga pagkasulti. Kinaraan ang style o badoy. Manamit. Baduy, kaya pala, baduy pala talaga ang tawag yun, yung pangtiguang ang suot ng kanyang uyab. Oh. Yung Pero murag depende mo na lulo. sa pagda siguro Oo. porque kana bitong banda nga four of spades. Oh. Kinaraan mo na ilang mga sanina. Pati itsura, ano? Oo, pati ilang buhok, pati ilang pero okay man. Kanang murag retro ba? Ah, Rito. retro. Oh, retro. Oh. Yung Yung mga anak. bukad o mga pantalon, Kanang tapos ginasuot bitaw sa VST and Company. Oh, ayun. Ang tawag na Bill Bottom. yung Oh. bottom at saka yung ang kanilang mga ano, mga sanina, mga polo o long sleeve na mga Oh. mga Wala suot sa products. mga katong VST and Company. Oo. Nangutana po ang uban. Ano daw? Kisa din yung VST and Company. Sino yaw? Vic Soto o sila si Kuani. Oo. Tito Vic and Joey. Tito si- Sila ang nagkanta sa Ikaw ang Aking Mahal. BST pala. VST and oh. Company. Oh, pati ning Disco Fever. Oh. Paminawan natin yan. Sila Vic Soto na. Sila pala yan. Sila, Oh, kani sila na. Kani pati apil ni senador. Sila po yung nagkanta. Pati yung rock BB rock. Oh. Big Soto na. Vic Soto na. Big Soto pala yan, kaya BST. Oh. Ay, ang ganda yan. Diba? Ang sarap balikan ng ang mga tugtog ganyan, no? Okay, throwback taron. Throwback, Oh. Oo. Mao ni atong mga tukar mga Ay, kapamilya. throwback tours di tayo kasi ngayon. Oo. Ang ganda paminawon ng ganyan. Yan ang mga paborito ng mga wanggits. Mga wangkigol. Paminaw mo mga wangkigol.
makarelate talaga kayo sa mga tugtog. Sabi na sa mga senior citizen din sa Kabakalis. Ay, marami dyan. Si Mama Maripi, Mama Mariapi, at saka si Mami Alice. Si Mami Alice, i-welcome natin. Bago lang palang nagsaysinta si Mami Alice. 16 na siya. 16 na. Dual na siya, dual. Dual citizen of the world na si Mami Alice. Oy, si Inday Inkib, dual sin na daig ka. Dual sin na si Dual. Inday Inkib. Dual Pero sin na. pag hapon, stay strong pa rin. Yes. Diba? Nagkadugay, Oy, nagkadako. si The Floor mo rin yung mapay Mapipagmata? pag-ini sa atong live. Ay, salamat og nakamata ka pa, Doc Florelio. Doc Flor, good morning. Kuya Cards, namina mi karon si Mama Ipin, si Papa Boy, si Lolo Jose, og si Inday Barbs. Ay, mga taga Baguio District yan. Hello, At saka Cynthia. mga taga Samar, mamiminaw yan. At yan ni Shanko, pag-greet daw si Love Maris Ichaliar, si Arms, at saka si Eden Hamilia, o si Wing Salopan, dyan sa may, sa Kalinam. Doon ako ipabasa ni Mas Senador. Ay, naku, maganda yan. Oo. Sana, taga-Jensa na, Si naglantos itong live. Nistor Untalanturis, sabi na dito, makakabuak jud ng panga ati Prisba. Lahira jud mo, kaysa diri imo Arginsa. Wait, nalas kayo Big Joe dito. Uy, huwag kang maganyan. Naganito ko ang pagbasa eh. Mga mga pulumulok pala yan. Hello mga taga Pulumulok, South South Cotabato. Si Oo. Nestor naglantaw na to. Oh, sabi niya, iba talaga ang kung may VST, kami ang kuan, Dynamic Trio. Dynamic Trio, tagapayo. Ay, maganda yan. Dapat every morning, Dynamic Trio talaga tayo. Like, Oo. sa trio tagapayo, naman to'y pare. Pare, Na to'y abogado. abogado ang Ang isa. isa to kay kuan na psychologist o Psychologist na tumurag lapad kay Gnaw. Magkatubang mura pug Gnaw, grabe. Ayun si Ate Prissy. Ako yung pare. Ikaw pare. Ikaw ang attorney. Ako ang attorney. Siya ang psychologist. Pwede. Di ba? Psychologist natin. Grabe kayo. Tanawa mo. Salamat day kaayo ha. Salamat day kaayo sa mga naglantaw na to. Di ako yung naglantaw na to from Canada. Oy! Ay, Canada. Oo. Bekena man. Ikaw naman, please send us pods. Wag na ako. Ay may kining live ta no. Oo. Kay daghang mga taga-laing nason naglantaw na to. Oo. Mura ko na sila nasa Pilipinas lang. Ay. Manununggan tayo. At saka marami ang nagtatanaw sa live ni Ate Prissy. Oo. May mga taga Cebu, Cagayan, Mm. at saka laing-laing lugar dito sa Pilipinas Oo. at saka abroad. Nakita tagakuan daw. Taga Sikihor ng tanaw po. Si Kihor? Oo. Wala, madok ta basig palatayan ang atong video. Okay man ang Sikihor, wala na nadihar Di na. pang barang na rabas. Kaya Cards, pag-greet mo din nagbiyahe mi karon si Aaron, si Arman, ug si King Earl. Thank you ya. Ayan. Ay, ang matatambag natin, oy, padulong si LED Bomb dito, pasusulod Kaya nagdahunog. Nagdahunog at i-press mo Oo, nagdahunog. Nagsumusbay-bay susunod dito. 6.8. Maraming oras. O, dahil oras, Salamat. susunod na. Ang upload sa Kilometer 3.0, level up!